12. Andi 12. Sino pare ko lang kita? Anong paragtabi? Kaya kayong bangko. Kaya yung bis. Sino pare ka ba? Ikaw pa. Agad lang sino pare ka ba yung video ngayon? Taya pa sa. Dapat may maparang start O sino pare ka ba anos? Dapat mo mga bitin. Ay may asan ko ko eh. May manakay. Wala man may pa mo. Wala mo isang pa yung makina dapat. Papunta na anong kabit yung makina. Wala, gawin ko lang. Itong sabitan side ka, alayo. Ang sabi ko sa ka. Itong game. Itong paldahan. Pero may lang ka rin kalakal ng ano, kaya itong kasak. Ito pa yung para pandos. Dos yato na. Messi. Champion din tornillo. May ragtamo lang ang mundo eh.
Bisaya. Daka kanya lang keke.